Mas madaling maunawaan at damhin ang mga bagay sa paligid kung naririnig. Ngunit para sa isang dalaga sa San Pedro City, Laguna, nasanay na siya sa isang tahimik na buhay. Ganito katahimik. Siya si Mary Odeline Legoro, isang deaf. Noong bata pa ako, hindi ko alam kung magkapareho ba ang hearing at ang deaf. Nahihirapan mag-alaga ng bata ang nanay ko kaya kailangan pa naming pumunta sa bahay ng lola ko para may mag-alaga sa akin. Nagtatrabaho kasi ang nanay ko. Bilang bata, hinahanap ko siya. Hindi kasi ako masagot ng lolo't lola ko. Yumuyo ko lang sila dahil hindi sila marunong mag-sign language. Kaya kapag naghihintay ako, pinapanood ko lang yung lolo't lola ko na nag-uusap. Hindi ko maintindihan yung pinag-uusapan nila kaya nasa tabi lang ako palagi habang naghihintay sa pagdating ng nanay ko. Nasa Maynila pa kasi siya at gabi na dumarating. Dahil sa kanyang kalagayan, naging mahiyain siya sa mga taong nakaririnig, subalit hindi naman lubusang nakauunawa sa kanya. Isinasama nila ako sa kinder kaya lang nahihiya ako. Sabi nila sama ka, pero tumatanggi ako dahil nahihiya talaga ako. Nagtanong sila kung bakit. Sabi ko, gusto ko lang mag-sign language dahil deaf ako. Sabi nila, hindi, subukan mong magsalita. Dito naging malapit ang kanyang loob sa mga katulad niyang hard of hearing. Taong 2014, ipinakilala sa akin ng isang kaibigan na si RD ang tungkol sa Iglesia ni Cristo. Pero wala akong alam noon sa Iglesia ni Cristo. Sinabi niya sa akin na mayroon daw sign language interpreter para sa mga deaf. Sabi ko, okay, sumama ako at nakita ko na may hearing na interpreter. Ang pagkakaibigan nila ni RD, isang deaf na kaanib sa Iglesia ni Cristo, ang naging daan upang maging interesado si Mary Odeline sa mga aktibidad ng Iglesia, gayon din sa mga aral ng Biblia na nakikita niyang isinasabuhay ng mga kaanib. Nanonood din ako ng INC TV. Mayroon kasing sign language interpreter doon. Lagi akong nanonood ng INC TV programs na may sign language inset. Pati yung link ng programs sa internet. May mga hearing, deaf at hard of hearing na nagtatanong sa akin. May mga nagsasabi rin na ako raw ay nagkamali. Pinagsasalitaan nila ako ng masama, inuusig dahil ako ay deaf. Sabi ko, bakit nila ginagawa yun? Hindi ko na lang sila pinapansin. Ang deaf community po kasi, lagi po sila naghahanap ng grupo. Doon po mas nakatulong ang CSD kasi mas napupush ang mga deaf sa mga aktibidad na inululunsad ng namamahala. Gayon din mapatibay po yung mga kaanib na. Through sign language, atin pong may hahatid yung mga salita ng Diyos. Kaya deaf man, hearing man, kailangan pong malaman yung katotohanan para maligtas. Ang Christian Society for the Deaf o CSD sa loob ng Iglesia ni Cristo ay ang samahan ng mga kaanib na nasa kalagayang deaf. Ngayong 2023, sa buwan ng Oktubre, ay sasapit ang CSD sa 10 taon o unang dekada ng pagkakatatag nito. Pakiramdam ko po nung bautismuhan po ko sa aking puso, alam ko po makakarating po ako sa kaligtasan at bayang banal. Masayang masaya po ako. At kapatid na Eduardo V. Manalo, maraming salamat po. Isa lamang si Mary Odeline sa halos 600 tumanggap ng banal na bautismo sa San Pedro City, Laguna. Itinaos ang banal na okasyon sa lokalang United Bayanihan na sakop ng Distrito Eklesyastiko ng Calamba City, Laguna. Ang na-observe ko, lahat naman nung tinalakay nung nagdoktrina sa akin, naka-base lahat dun sa Bible.
Yung pinaka nakakonvince po sa akin yung may kinalaman po dun sa sugo. Na prophesize po na yung sugo po ay matatag sa Far East. Nung unang-una po talagang nagustuhan ko, kaya po ako nag-decide na mag-iglesia ay yung pagkakaisa po. Kagaya po ng sa botohan, kung sino po yung susuportahan ng iglesia, susuportahan po lahat ng membro. Ang natutunan ko rin po dito, yung lagi ko pong naririnig na ang nasa kahalalan po ay nabubuhay sa kabanalan po. Kung i-incorporate niyo po siya sa buhay niyo, ay magiging mabuting tao po kayo. Iglesia ni Cristo, may kaayusan po. Talagang taimtim po yung panalangin. Talagang nararamdaman yung panalangin, naluluha, naiiyak. At saka doon ko po nakilala yung tunay na Diyos. Iba't ibang uri man po ang kalagayan ng mga tao ay maanib po sa Iglesia ni Cristo. Ang aming pananampalataya, kumikilos po ang Diyos sa iglesyang ito at ginagamit na kasangkapan ang maraming kapatid. Mula po rito sa San Pedro City, Laguna, ako po ang kapatid na Felix Rodas para sa Iglesia ni Cristo News Network.